Hi, magandang gabi. Ito na yung cellphone kong bago ngayon na madilim ang kamera. Ito yung cellphone kong bago. Madilim ang kamera. Kita pa man tao eh. O, ito yung anak ko, natulog. Hello anak. Hi, sa camera anak. Ito ay magmuni-muni muna kami kasi matutulog na kami ang kate. Ano yan, makate? Ay, naku po. Diyos ko, ano nangyari sa buhay natin ngayon, sa mundo natin ngayon. Wala nang paracetamol, wala ka nang mabili, wala nang tusiran, lahat ng mga gamot, wala na. Ano pang ginawa ng pharmacy? Magsara na lang kayo. Bakit kayo nagbukas pa? Wala naman kayong tinda, di ba? Sus Maria. Bukas-bukas pa kayo. Useless lang magbubukas kayo. Wala naman kayong mga gamot paninda. Alam mo, ang kati. Makati. Grabe. Makati. Sabi niya akong kamera nga porte maning. Porting ba? Porting. Hindi klarong naong. Wala naman ko yung cellphone kasi nandun sa aking mahal na partner dinala. Kaya wala akong cellphone. Ito yung cellphone ng iniwan sa akin. Mamaya konti tigok na naman tong battery nito. Kasi ang bilis maglobat. Tapos magbukas ka ng Facebook, abutan ka pa ng 1 oras bago ni mabuksan yung message. Saan na yung cellphone na niya eh? Pwede ba tayo mag-usap? Ano ba yan? Tapos ngayon, ang virus, meron na namang iba. May Florona na, may Omicron pa. Ay ngayon, Omicron, di pa tapos. May Florona. Pagkatapos, meron na namang, ano yan? IHU. Ano ba yan, IHU? Ano naman kaya sunod yan? Anong kasunod? Ha? Hindi pa kayo naubusan? Naubusan ng mga variant eh. Sakit sa ulo. Kaya ayoko na manood ng balita na nakakasakit ng ulo. Papay, mag-video na lang itong madilim nga cellphone. Kita pa yung ngala-ngala mo. Kaya yun guys. Yun lang guys. Yun lang guys. Kumusta naman yung akong pamilya di sa Cebu nga nasa lanta ni Odette? Ano ba yan si Odette? Paskong Pasko, gikuhaan magbalay ang akong pamilya diya. So, dito lang taon sila manghigda sa Hayuta. Kung mag-uwan, bahain. Sus Maria. Pagkaluya yung taon. Sige lang. Makakaahon din tayo balang araw. Sa akong tiya, sa akong tiyo, sa akong anak. Makaahon din tayo balang araw. Tiis lang muna guys. Bye bye na guys, kaya para papatay na naman yung cellphone ko. Tigok naman to, baka ka-charge lang, wala, lobat na naman. Maria, Roy, sama na, hindi mo pong gikuan. Tumba noon.